today is another day. Masaya ako dahil gagala na naman si Higala. Nagwaiting na ako kay Ate Gina at Lori, no? Gagala kami doon sa Krama Park. Dito na si Madam Higala. Ready na to siya. You guys! Si Lori na lang ang hinintay namin. Pag dumating na si Lori is aalis na kami. Nandito na si Lori. Aba, malaki ang aming sasakyan. Social. Takot yan. On the way na kami. Buhay na tayo mga Higala para discover na tayo. Discover sa Kraka Kama Game Park. Kraka Kama. Ano na kami? Bayad na kami. Ha? Hindi na illegal nung Higala. Ano kayang animals na matignan namin ngayon? Yun na yun na yun! Ay! Sarap! Sa dalawa, tatlo, apat. Oh, meron. Oh, meron pa zebra. Okay lang yan. Puntahan natin nun, gang. Hindi naman siguro yan mangukod. Ay! Mangukod. First time. Was it the voice? Was it the fire burning? Kung na alam kung magkano ng bayad kung gusto mong pumunta. Eh, may baby giraffe na. Sumagin tayo dyan. Sumagin tayo dyan. Sumagin tayo. Marali ka na. Nakatingin ka naman. Pagkasumagin tayo nito. Malalay. Bibis pala yan, pero malaki na. All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever. Selfie. Ala. Ay! Wag ka. Ayaw masyadong kin. Daghang tae. Excited kami, oy. Kujog-kujog na talaga. Ay, ano yan? Ang saya-saya nila, nagtingin-tingin sa tubig. Tayo lang yung tintanan. Kami lang nagtikaw-tikaw. Ay, may isa pa lang. Car. Yan. May nakita sila. May nakita silang ano. Mas makakita. Parang kalabaw. Yung pula daw yung mata. Hindi namin alam kung ano ang pangalan. Pero wala makikita. Pero yung ado, wala. Meron kung hindi mainit ang panahon. Kasi lalabas sila. Pero kung mainit, Nagbaon kayo yung pumunta kayo doon. oo, baka hindi. Nagbaon kami na. Bumili lang kami sa Spar. May Spar dun. Yung sa atin pa to, kinatay na. Nasa kaldero na to. That you broke, but since you left me alone, I've been high. Layo nila, oy. Ang sigurado. Oo. Ang rami pala nila, no? Wala, stress, oh. Huwag ka maingay. Ang cute nila. Mata. Oh my God. Doon tani. Nakatunganga lang sila. Short. Tahimik lang. Kasi baka tatakbo daw sila eh. Picture. Kumain sila kay nagutom. Sa baangan. Lately I've been high. Sila naman na ining dakong lubot. Kog lubot, dakong liog. Jibra naman, oh. Lately I've been high. I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighters. There's Pwede ka mag-stay na. Survive. Alay! Hinay. Alam, ang laki-laki ng baboy.
May baboy. Litsunin. Natakot sila, oo. Uy, mga Pinay pala to. Baka litsunin tayo. to me. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down, 'cause lately I've been high. Wala naman kaming nakita. Natakot sila sa amin ba? May tae noon, marami. Yan oh, yung mga black tae yan. Pero meron sa Oh my God, nakaharang sila. Ayaw nila kami padaanin. Idubulak na natin. Tatayin tayo. I've been high. Lately I've been Parang kalibunan na to. Kalibunan na to eh. Lately I've been high. May bunga siya. Labas na cactus. Buhin mo yan, King. Forever that you broke, but since you left me alone, I've been high. Ay, ganda. Tampisaw. Parang talagang may buhaya dito ba? Dahil sa color ng tubig. Ang ganda manguha ng cactus. Oh, kaso wala kaming dalang kutsilyo. Cactus pa more. Boss Coffee. Ito yung restaurant yata nila. Ay, may picnic site pala sila. Kunan ko ng video. Yan oh. Tapos yan. So, pwede na lumabas. Labas na kami. Ay, sorry. Nalakasan ko. Mas madamo, asindira, oh. Lakad-lakad lang kami dito. Tingin-tingin sa paligid. May nakatingin dito. Ayun, nakikita mo? Yeah. May hinahanap kami pero hindi namin nakita. Ito ang restaurant. Walang tao. Nasa bridge na kami, oy. Nakakatakot ba? Taas mo, Dan. Ha? Hi! Nahanap ang mga anila. Hi! Gag! At hindi yung gigimaglot tayo. May buhaya siya. Ano? Iba pa. Uy, baka may buhaya dito ba sa babao? Green-green ang agi. Wala na talaga kaming makita. Lita kasi kami pumunta dito. Dapat daw umaga. Mahirap. Tignan mo yung Mamahinga. Busog na siguro sila ba? Dapat na timing namin na mag-feeding. Uwi na kami ngayon. Napagod na kami sa kakahanap. Stopover. Wala naman. Lately I've been high. Dito nakatira ang mga tiger. Meron pang hindi Hindi man nagpakita. May nagpiknik. Pwede dito mag-dry pala. Walang lion. Dito kasi ang lion area ba? Wala man. Nakatago na naman. Swertian lang talaga pag pumunta dito na maraming lumalabas. Alam ba? Napagod kami oy sa kaka-jump. Basta yung kilik-kilik ko. Ayun, pauwi na kami.
Ay, mayroong malaki oy, dump truck. Sige, marami pa. No, ayaw ko nga dyan. Mag-picture-picture kami dyan, oh. Marami pa. Yan, kasi maganda siya. Nagluto na kami ng buwad. Hindi, nagluto din ako ng munggo. Tapos nagdala din si Gina ng kipsi. Tapos si Madam Lore, dala niya yung buwad. Wala na kaming next, kainan. Kaya naubos naman. Wala na natira. Nakalimutan ko pala may lumpia pa din. Dala ni Lori. Yan na sila. This is si Higalang Gina. Sige na, panglingkod na ba? Lingkod na. Food. Thank you, Lord. Thank you. Lumpia, KFC, buwad, ug ang munggus, rice. Nobody knows I wanna go and nobody go. Uuwi na sila ngayon. Kay tapos na kami kumain din chika-chika, of course. Yan. Nag-wait na lang si Ginang Higala sa kanyang banana. Pusing pa more, ha? Ipagpalupig ang usa. Asa naman ka, gang? Nice. Alis na lang po, ha? Okay. Andiyan po, ingat. Bye. Nandito na ang sundo. Bye-bye. My husband, my banana is coming. Coming to Kiss Pork Chop. Sarap. 2 hours later. That's all for today mga kahigala. Sana na-enjoy kayo sa aming gala today no, na medyo white. Klaro kay gamayran ng gawas ng mga animals pero at least naay ng gawas. So ang lagi niyong tadaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Good night. Pagabiin na sa diriang. And just levitate.